Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng inabraw na tulya na may mushroom at dahon ng ampalaya. Yun o. Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng inabraw na tulya na may mushroom at dahon ng ampalaya. Nangan tayo. Bisiin ako. Hugas mo tayong kamay kakabsat. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kain ni kakabsat, inabraw nga tulya nga dating bulong ti Pariana, ken mushroom. Igop tayo mampay. Paugi, Masin George. Panalo. Sabay sili Nalagyan na ng shell ng tulya. Benek. Ilocano. Paraya. Panalo. Mas.
Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat. Lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po silang lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.